Hello guys, so sa video na ito ay ipapakita natin ang gaming test dito sa Realme Gt Neo. So ang kanyang starting battery ay nasa 98%. So ang unang game na itetest natin na yun ay ang Life After. So ang room temperature na yun ay nasa 31.3 degrees Celsius. Tapos ang surface temperature ng phone na yun ay nasa 35 degrees Celsius flat. So isisimula na natin ang gameplay na yun. So makikita mo sa scene na ito ay marami siyang render na objects at mga after effects. So kahit ganun, smooth 60 FPS pa rin siya, which is makikita natin throughout this gameplay. So na yun, isi-speed up naman natin ang gameplay dito sa Life After. After playing for 15 minutes, ang kanyang temperature ay nasa 41 degrees Celsius flat. So na yun, itatry naman natin with Xiaomi's fan cooler, which is only 500 pesos. Makikita nyo ito sa Shopee o Lazada. So na yun, isasabit naman natin ang fan cooler dito sa Realme Gt Neo. So with the Xiaomi fan cooler in place, ilalaro natin ang Life After for another 15 minutes. Tignan natin kung bababa ang temperature naman niya. So after playing for another 15 minutes with the fan cooler, nasa 38.4 degrees Celsius ang phone natin na yun. So i-check naman natin ang battery drain niya, which is only 1%. So nasa 97% na yun ang phone. So nasa 35.1 degrees naman na yun ang phone. Itetest naman natin sa Genshin Impact. So i-open na natin ang Genshin Impact. So, isi-speed up na naman natin ang gameplay na yon. So, ang kanyang settings na yun sa Genshin Impact ay all graphics nakaset sa pinaka-highest graphics na kaya nila. Tapos, ang FPS ay nasa 60, motion blur ay nasa extreme, tapos ang anti-aliasing ay nasa TAA, which is pinaka-max setting niya. So, nag-glide tayo above the village ngayon. Wala naman siyang frame drops or lag. I mean, meron siyang slight frame drops, pero hindi naman siya nakaka-apekto ng gameplay. Mga somewhere 50 to 40 FPS naman siya nagda-drop. So, makikita nyo dito, dami niyang render na apoy dito, pero wala naman siyang lag. Meron siyang slight frame drops, pero hindi naman siya nakaka-apekto ng gameplay ng gaano. So, isi-speed up natin ang gameplay na yun. So, makikita nyo dito, maganda ang kanyang graphics. Once again, running siya under Dimensity 1200 5G, which is ito ang pinakaunang phone running on that chipset. So, ang kanyang Antutu score ay on par with Snapdragon 870, which is really good. So, makikita nyo dito, maraming kalaban ang lalabas. Pero smooth naman siya. Meron siyang slight frame drops. Pero once again, di naman siya nakaka-apekto ng gameplay ng sobra naman. Since playable naman siya at somewhere 40 to 30 FPS lang naman siya nagda-drop ng sandali. So after 30 minutes of playing Genshin Impact, nasa 44.3 degrees Celsius ang phone. So ang kanyang battery na yun ay nasa 72%, which is battery drain of 25%. So, ngayon naman, itatry natin maglaro sa Pubg. So, ang kanyang starting temperature ay nasa 36.4 degrees Celsius. So, i-open na natin na yun ang Pubg. So, loaded na tayo dito sa game. So, waiting for players na lang tayo. So, makikita nyo, maganda naman ang quality ng Pubg dito sa Realme Gt Neo. Smooth naman siya, no frame drops, no jittering. So, ngayon naman, ipapakita namin sa inyo kung nasan nakaset ang graphics namin na yun. So, ang graphics natin na yun ay nasa HDR mode, tapos naka HFR yung frame rate. So, ngayon naman, nasa plain tayo.
Smooth siya, wala siyang frame drops, wala rin siyang jittering. So, magdodrop tayo na yun. So, nakadrop na tayo. Makikita nyo, ang ganda ng mga shadows at textures dito sa Pubg. Wala siyang drops at saka lags. Smooth siya sa buong gameplay. So, dito naman, makikita nyo kung gaano ka-smooth talaga ang gameplay niya dito sa Pubg. So, makikita nyo, mayroon siya mga grass, ang ganda rin ng mga textures ng mga building, at ang mga shadows. So, after 15 minutes of playing, ang temperature ng phone ay nasa 40.2 degrees Celsius. So, ngayon ilalagay naman natin ang fan cooler made by Xiaomi. So, itetest naman natin kung bababa ang temperature ng phone. So, ilalaro natin ang Pubg for 15 minutes with the fan cooler in place. So, after playing 15 minutes with the fan cooler in place, nasa 37.6 degrees Celsius ang phone. So, ang kanyang battery na yun ay nasa 7%, which is 7% battery drain. So, dito mag-end ang ating video guys. So, thank you for watching. So, mag-consider naman rin kayo mag-like sa ating video na yun, mag-subscribe, turn on ang notification bell to never miss out any of our new uploads. So, ito lang ang video natin guys.